Nagdeklara ng red alert ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa Luzon Grid nitong Miyerkules, May 14 dahil sa kakulangan ng supply ng kuryente kumpara sa tumataas na demand ng consumers. Batay sa advisory ng NGCP, ipinatupad ang red alert mula alas 3 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi, habang yellow alert naman mula alas 2 hanggang alas 3 ng hapon at alas 11 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi. Umabot sa 12,995 megawatts ang peak demand, habang 12,234 megawatts lamang ang available capacity ng grid. Ayon sa NGCP, nasa 20 power plants ang kasalukuyang naka-force outage, habang ilang pang planta ang matagal ng offline mula pa noong mga nakaraang buwan at taon. Dagdag pa rito, 40 na planta ang tumatakbo lamang sa derated capacity, dahilan upang umabot sa kabuuang 4,920.8 megawatts ang hindi available sa grid. Ipinaliwanag ng NGCP na ang red alert ay inilalabas kapag hindi sapat ang supply ng kuryente para tugunan ang demand at regulating requirement ng transmission grid, habang yellow alert naman kapag manipis ang operating margin para sa contingency requirement. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.